Anak, bakit mo sinukat yung gown mo? Alam mo bang nasa pamahiin na malas yan? Nababahalang saway ni Mami nang maabutan ako sa kwarto na suot-suot ang wedding gown ko. Naman, nagpapaniwala ka pa sa pamahiin eh. Anong taon na ngayon? At saka nasa Los Angeles na tayo. Sagot ko habang hindi inaalis ang mga mata sa kabuuan ng salamin. Hindi matanggal-tanggal ang ngiti ko habang tinititigan ang sarili. The French lace fishtail design of the gown suits to me very well na para bang perpektong sukat talaga ito sa katawan ko. Kakadating lang kasi nito ngayong hapon at sa sobrang excited ko hindi ko na ito napigilang pakialaman. Gusto ko rin kasi makasiguro na hapit ito sa katawan ko dahil nga sukat ito ni Amanda. Mabuti na lang at magkasing katawan lang kami ng kakambal ko. Feeling ko nga mas nababagay pa ito sa akin dahil mas malaman ako kay Amanda ng kaunti. Kita ko na lang ang pag-iling ni Mami sa refleksyon niya sa salamin habang sapu ang kanyang sentido. Masyado na modernize ang panahon ngayon para magpaniwala pa sa pamahiin. Kalaunay, humarap ako sa kanya at malawak na nakangiti. Bagay ba sa akin, Ma? Nagagalak na tanong ko. Marahan na lang din siyang ngumiti at tumango. Wala na rin siyang magagawa para pigilan ako dahil naisukat ko na nga. Of course, I am sure you're the most beautiful bride ever. Emotional na puri ni Mami na parang may bumabagabag pa sa isipan niya. Naman, bakit parang malungkot po kayo? Nakapout na tanong ko. She gently touched my hair. Marahan niyang sinuklay ang daliri niya sa mahaba kong buhok. Don't get me wrong, anak. I'm really happy for you. Hindi ko lang maiwasang maisip ang kakambal mo. Hanggang ngayon kasi, hindi pa siya nagpaparamdam. Mas magiging masaya at buong selebrasyon kung nandito sana siya. Garalgal ang boses ni Mami na parang naiiyak kaya hindi ko na napigilan ang sarili kong yakapin siya. Kahit pala pasaway akong anak ay inaalala pa rin niya ako. Hindi niya ako kinakalimutan and I'm beyond thankful for that. Don't worry, Ma. I'm sure maayos at masaya si Amelia ngayon. Uuwi rin siya sa atin. Pagpapagaan ko ng loob niya. Kaya marahan lang siyang tumango at pinunasan ng maliliit na butil na namuo sa kanyang mga mata. Oh siya, hubarin mo na yan at baka may iba pang makakita. Tara na sa labas at kakain na tayo ng dinner. Akay ni Mami sa akin. Susunod po ako, Ma. Ani ko na lang bago siya lumabas. Masaya kong hinubad ang wedding gown at ibinalik ito sa box na lalagyan. Tama si Mami. Alam kong ako ang magiging pinakamagandang bride bukas. Masaya akong lumabas ng kwarto at nagtungo sa dining table. Tsak na mas mapapasarap ang kain ko nito, lalo pat natanaw ko kaagad ang gwapong mukha ng mapapangasawa ko na parang kanina pa naghihintay sa akin. Let's eat. Dapat marami tayong lakas for tomorrow. Masayang sambit ni Zeus na ikinatawa ko. Ramdam ko na sobrang excited din siya katulad ko. At kagaya ng mga nagdaang gabi, masaya kaming nagsalo-salo. Hindi na ako makapaghintay na maranasan ito sa araw-araw. Zeus made my day extra special. Yung kahit nasa bahay lang ako buong araw ay hindi ako magsasawa at maboboard. Basta't magkasama kami. He's my life now. Yung pakiramdam ko na sa kanya na umiikot ang buong mundo ko. Ang sarap pala ng feeling na ma-in love. I can be rude to anyone, but I will always be good to my future husband. Hindi ko na inisip na pagpapanggap lang ito lahat dahil para sa akin, totohanan na ito't habang buhay kong panghahawakan kahit anuman ang mangyari. Halos niyanig ang buong sistema ko sa kabang nararamdaman. Tanaw sa bintana ng bridal car ang malaparaisong hardin na saksi sa pag-uugnay namin ni Zeus ng panghabang buhay. Hindi ko maipaliwanag ang feeling ko, basta sobrang saya ko kahit pa man kinakabahan. This is it, Amelia. You're going to be Mrs. Amelia Montesilio. Excited na bulong ko sa sarili at dahan-dahang bumaba sa bridal car. Sumalubong kaagad sa akin ng mga organizers para sa paglalakad ko. They made everything so perfect at wala akong masabi sa sobrang nakakamanghang dekorasyon na sobrang nakakahalimuyak dahil sa samot-saring nagagandahang mga bulaklak. Inhale, exhale ang ginawa ko habang naghihintay na bumukas ang customized nilang pintuan para sa bongga't napakagarabong entrada ko.
At nang tuluyan itong bumukas ay mga akong tinititigan ang lalaking mahal na mahal ko. Ni hindi ko magawang ialis sa mga mata sa kanya na halatang emosyonal habang naghihintay sa dulong bahagi. Mommy is crying for happiness habang karga-karga si Baby Amadeus. Emosyonal rin si Tita Cora, Manang Rosa at Manang Teofila habang manghang nakatingin sa akin. All eyes on me. Like I am the most beautiful woman in the world. Kahit papano'y may ilan kaming mga bisita na halos kakilala lang ni na Mami at Tita Cora. Kay Zeus naman ay tanging si Manang Teofila lang dahil namayapa ng lolo't lola niya na siya nagpalaki sa kanya at tinuring niyang mga magulang. Alam ko, marami pa siyang mga kaibigan sa Pilipinas but he chose to marry privately here. At ako naman ay wala nang inibita sa mga kakilala ko. I don't have best friends anyway. And for sure, wala ring mga kaibigan si Amanda dito dahil hindi naman palalabas ang babaeng yun kaya wala siyang kakilalang nandito ngayon. Which is actually good dahil mas pabor sa akin. At nasa wakas ay makalapit ako sa pinakagwapong lalaking mahal na mahal ko ay tuluyan ng pumatak ang luha ng kasiyahan. Hanggang sa tuluyan kaming pinag-isa sa mata ng Diyos at ng batas. Nanumpa kami ni Zeus sa isa't isa. Lahat ng madamdaming mensaheng sinabi ko'y taus at buong puso. Lalo nang magbitiw ako ng salitang, I love you too, na siyang kinaawang lalo ni Zeus. At bago matapos ang seremonyas ng kasal, hindi ito magiging kompleto kung walang kiss. And we kiss each other na puno ng pagmamahal. Kung si Amanda man ngayon ang nasa isipan at puso niya, ay wala na akong pakialam. Bastang mahalaga. Mairaos itong kasal namin na siyang pangahawakan ko na siya'y pagmamay-ari ko na ngayon. I love you so much. You are totally mine now, Zeus Martin Montesilio III. I whispered in between our sweet kisses. I love you so much, my dear beautiful wife Amanda. I am already yours since the day I met you. He responded full of love. Para akong tinusok ng ilang libong karayom sa puso ng marinig na binubulong niya ngayon ang pangalan ni Amanda. Akala ko, I can bear it like it's nothing. But shit, ang sakit pala. Everyone had complimented and congratulated me, but they keep on murmuring Amanda's name. Gusto kong magbunyi dahil napagtagumpayan kong plano, but I can coast deep within me. Parang pinipiga ang puso ko ng paulit-ulit. Hindi ko alam kung paano nagtapos ang kasal, ni hindi ko maalala kung paano ko nairaos ang peking ngiti sa harapan ng mga bisita na lahat ay bukang bibig si Amanda. Are you okay, my wife? Narinig ko na lang ang boses ni Zeus na nasa likuran ko na. He hugged me from the back habang inaamoy ang mabango kong buhok. He even gently kissed my hair. Oo naman, love. I am just so overwhelmed sa saya. Sagot ko and I rested my head on his chest habang pinapakaramdaman ng puso kong nagwawala. Me too, my wife. Hanggang ngayon napakaramdam ko na nananaginip pa rin ako. My heart still beating so fast. Akala ko kasi hindi mo na ako magagawang mahalin. I'm so speechless. Emosyonal na sambit ni Zeus. Humarap ako sa kanya't puno ng pagmamahal ko siyang ginawanan ng halik sa mga labi while gently touching his handsome face na kailanman ay hindi ako magsasawang titigan. Heaven knows kung gaano kita kamahal, Zeus. And I am willing to do everything for you and for this marriage. May laman at puno ng pagmamahal na sambit ko. My eyes were teary so he kissed me back as a response. Kasalukuyan kaming nasa isang luxury resort ngayon dito sa Los Angeles for our honeymoon. Matapos ang ceremony ay dito na kami dumiretso. Balak pa sana naming isama sina Mama at Baby Amadeus but Mom refused para daw mas mabigyan muna namin ng oras ang isa't isa. We talked about it last time. Ayaw na sana ni Zeus cause he thought I wasn't ready. Of course, iniisip niyang si Amanda ako and Amanda wasn't really ready dahil hindi niya naman totoong mahal si Zeus. But I am not Amanda. I love Zeus very much that I am willing to give him everything. Even if I know magiging dahilan ito para pagdudahan niya ang pagkakakilanlan ko or worse baka makilala niya ako. I sighed heavily. Nakakaramdaman ako ng pagkabahala pero namumutawi yung pagmamahal ko at ang kagustuhan ng katawan ko na magpaangkin sa kanya ng buong-buo ngayong gabi.
It is my greatest gift to him. Do you want to swim? Let's go. Pag-iba ko ng usapan para hindi na kami mapunta sa paksang mahihirapan ang damdamin ko. Sumang-ayon naman siya kaagad kaya nagtungo kami sa pool. I drink a lot of wine while Zeus is drinking his vodka. We had a long conversation about everything, especially about our future together. Hanggang sa nilukob ng katawan ko sa init dala ng wine na ininom ko. It's really my plan though. Gusto kong magpakasasa ngayong gabi cause tonight I will give my all to him. You're drunk, my wife? Rinig kong bulong ni Zeus habang inaalayan akong papasok sa kwarto namin. No, I am not, my love. Ani ko habang nakayapos ang mga kamay sa kanya. Ramdam ko na nga na nilukob na ako ng init sa katawan. My face turns red like I am blushing. You should take a shower first, okay? Malambing na ani at diniretso ako sa banyo at marahang pinahiga sa bathtub. Hey, ayaw mo bang maligo? Come on, love. Nangaakit na sambit ko nang mapansin na parang may balak siyang lumabas ng banyo. He seems that he wants to give me privacy. He's still gentleman. Mauna ka na. I'll take a shower when you're done. Nakangiting sagot niya. Ngunit nang akmang tatayo na siya ay mabilis kong hinawakan ang braso niya. Dahilan para padagan siya sa akin. Walang humpay sa pagwawala ang puso ko nang maramdaman ang paglalapit ng mga mukha namin. The sweet and masculine smell of his breath made my heart go crazy. At hindi ko na napigilan sarili kong halikan siya. Halik na uhaw, pero puno ng pagmamahal. He kissed me back full of fire. Inawang kong aking labi to give him access inside. I encircled my hands on his head. Rinig ko nang kumawalang ungol sa mga bibig namin like we don't want it to stop. Wife, do you really want to do this? Cause if you're not, I can wait. Pigil ang hiningang tanong ni Zeus. He suddenly stopped just to ask me kung sigurado ba ako sa gagawin ko. What a man. Siya lang atang lalaking ganito sa buong mundo. He's really a gem. And I love him even more. Marahan akong tumangot ngumiti na puno ng pagmamahal. Of course, love. I am all yours for tonight. Puno ng pagkasabik na sambit ko and kissed him again full of love and lust. Hindi na siya hinintay na makasagot. While we were kissing, ay marahan niya akong kinarga para iihawon sa bathtub. Huminto lang siya saglit sa mapupusok na halik para abutin ang tuwalya at ipunas ito sa basa kong katawan. Pagkatapos ay naramdaman ko na lang ang malambot na kama sa likuran ko. Sigurado ka na ba dito? Muling tanong niya kaya wala sa sariling napahagikik ako. Ang kulit mo, ayaw mo ba? Ani ko. Oh shit, you really at this, huh? Nagbabagang sambit niya. He kissed me again and this time it's even more hotter. Oh Zeus, hindi mapigil ang halinghin ko nang bumaba ang leeg niya patungo sa aking leeg. I love you, wife. I love you. He whispered habang pababa ng pababa ang mga halik niya. Saglit lang siya huminto para tanggalin ang suot kong bikini bra at nang tumambad sa kanyang kahubdan ko ay mas lalo akong pinamulahan ng mukha. They are so beautiful. Nagniningning na puri niya habang pinapasadahan ng tingin ng aking dalawang malulusob na bundok. I am so gifted with my breast kaya pinagmamalaki ko talaga ito. Hindi ko na napigilan ang pag-ungol nang maramdaman ang hayok niyang labi. Ang sarap-sarap. Ngayon lamang ako nakaramdam ng ganito sa buong buhay ko. Hindi ko na napigilan ang pag-arko ng aking katawan. Oh Zeus, halinghin ko. You spread your legs, my love. Puno ng pagnanasang bulong niya na agaran ko namang sinunod. Pinadausdos ng mga labi pababa sa aking tiyan. At lalo ko nagwawala na huminto ito sa pagitan ko. Marahan niyang tinanggal ang suot kong bikini. Oh shit, hindi ko napigilang magmura. Gusto kong takpan ito nang tumambad ito ng buong buo sa kanya. It's my first time na may lalaking nakakita sa kasalanan ko. Wow, uhaw na sambit niya. Zeus is so perfect. Ang sarap na parabang dinuduyan ako sa alapaap. This feeling is perfect. Oh love, hindi ko na kaya. Halinghin ko na parang may kung anong sasabog sa kailaliman. Hindi siya tumigil na parabang itong pagkaing pinakamasarap na natikman niya sa buong buhay niya. Hanggang sa hindi ko na napigilan, ang likidong lumabas sa akin. Tea so sweet, my love. He is so hot while doing it. Naguunahan sa pagkabog ang dibdib ko. I am shaking. Nanginginig ang buong kalamnan at katawan ko sa sarap.
Nang matapos ay huminto si Zeus sa ginagawa at ngayon nangaakit na pong ibabaw sa akin. This is the real game, my love. He kissed my body again. Bagay na muling nagpabuhay na naman sa pagnanasa na aking katawan. Oh Zeus, I love you. Ungol ko na muling nilukob ng init. I love you more and more, my wife. Umuungol din na sagot niya. Muli kong binigyan daan si Zeus patungo sa akin. Natatakot ako ngunit mas namutawi ang pagmamahal at pagnanasa ko sa kanya. Wala na ako sa tamang wisyo para makapag-isip ng maayos. Dalang-dala na ako sa makamundong pagnanasa na sobrang sarap pala. I'll be gentle. Malambing na turan niya habang hinuhubad ang suot niyang boxer. Nabasingap ako nang tumambad sa akin ang nagwawalang bagay na yun. Hindi mo pigilang mura ng aking isipan. Napangiwi ako. Pakaramdam ko hindi ito magkakasya sa akin. Pumikit na lang ako nang muli siyang pumaibabaw sa akin. He kissed my body again kaya muli ako napaungol. Nang muli akong nilukob ng pagnanasa ay marahan kong naramdaman ang pag-iingat niya sa ibabaw ko. Kahit akala niya si Amanda at may anak na ako ay maingat pa rin siya. Napalunok ako ng laway habang nakapikit habang hinahayaan siyang angkinin ako ng buong buo. You're so tight, my love. May pagtataka sa tinig niya. Kumuwalang maliit na butil sa aking mga mata. Dahil ramdam kong maya-maya lang ay malalaman niya na ang katotohanan. At hindi nga ako nagkamali dahil nang maipasok niya ito, hindi pa mang buo ay bigla na lamang siya huminto sa aking ibabaw. Ramdam kong may kung anong napigtas sa kailaliman ko. Nagdilat ako ng mga mata at sinalubong ako na nagtataka niyang titig. Tila ba nawala lahat ng kaninay puno ng pagnanasa. What are you doing, my love? Just continue. Kinakabahang usal ko pero pilit pinatatatag ang aking tinig. Ngunit seryoso lang siyang nakatingin sa akin na para bang may hinahanap sa aking mukha. Please love, please angkinin mo ko. Nagsusumamong pakiusap ko at puno ng pagmamahal na hinalikan siya sa mga labi. Naalasahan ko pang likidong nagmula sa akin pero wala na akong pakialam. I want Zeus to continue kahit alam kong nagdududa na siya. Gusto kong buhayin muli ang pagnanasa sa kanyang katawan. At nagtagumpay naman ako nang maramdaman ang marahan niyang paggalaw sa ibabaw ko. It pains me so much ngunit hindi ako nagreklamo at ininda na lamang ito. All I want him is to enjoy this night and be happy. Wala siyang anumang salita ngunit patuloy lang siya sa paggalaw. Dahan-dahan sa una hanggang sa pabilis ng pabilis. Lihim na kumawala ang mga luha sa aking mga mata. Nasasaktan ako physically and emotionally but I am so happy. Indeed, this is one of the happiest moment of my life. Ang maibigay ang sarili ko ng buo sa lalaking mahal na mahal ko na ngayon asawa ko pa. Shit! Rinig kong mura ni Zeus but I hug him even more para hindi siya huminto. I even faking my moves para madala siya sa tukso. Faster love! Turan ko kahit kabaliktaran ng nais ko dahil sa nararamdamang hapdi. Gusto ko siyang makaraos kahit ang sakit-sakit na. Magtitiis ako maging masaya lang siya. Ganito ko siya kamahal. At maya-maya pa'y naramdaman ko na lang ang pagsabog ng mainit na likido sa kailaliman ko senyales na tuluyan niya nang narating ang rurok. Lupaypay si Zeus sa ibabaw ko. Saglit na tahimik ang buong sulok ng kwarto. Rinig ko pang malalim na buntong hiningang pinakawalan niya bago umalis sa ibabaw ko. At nang tuluyan na siyang makaalis ay saka ko lamang napansin ang dugong nagmula sa aking kasalanan. Kita kong pagdilim ng mukha niya. Umiigting ang panga niya habang nakatingin sa dumudugong parte ng aking kasalanan at nabahiran pang kumot na gamit namin. I knew it. Nanggagalaiting sigaw niya na nagpadagungdung sa buong kwarto. Tuluyan na akong napahikbi. Sa mga oras na ito, alam kong alam na niya ang pagpapanggap ko. Nakuyom niyang maugat niyang kamao at mabilis na nagpalit ng masusuot. Zeus, I'll explain. Nanginginig na turan ko, ngunit para siyang binging walang man lang marinig. Nakita kong inimpakan niyang dalang mga gamit kaya hindi ko na napigilan tumayo. Tinakpan ko na lang ng kumot ang hubad kong katawan. Zeus, pakiusap! Nagsusumamong turan ko sa garalgal na boses habang marangin nawakan ng kanyang kamay, ngunit tinabig niya lang ito. Zeus, I love... You slut? Hindi ko na natapos ang aking sasabihin dahil naramdaman ko na lang ang mga kamay nitong nakasakal na sa aking leeg. Hindi ako halos makahinga habang nakatitig sa mukha niyang puno ng puot at galit.
Sa isang iglap lang, ang kaninang mukhang nasasabik at puno ng pagnanasa at pagmamahal ay napalitan ng mukhang nag-aalab ng labis sa pagkasuklam. Nang halos hindi na ako makahinga ay napabalibag niya akong tinapon sa kama. Natanggal ang kumot na nakatakip sa katawan ko kaya pinasadahan niya ako ng tingin na puno ng pandidiri. Nakakasuka ka, desperada! Puta ka! Nasaan si Amanda? Anong ginawa mo sa kanya? Bulyaw niya sa pagbumukha ko. Umuubo akong nakahawak sa aking leeg habang walang humpay sa pag-agos ang aking mga luha. Umiiling ako habang humihikbi para akong pinagsakloban ng langit at lupa ngayon. Zeus, please, pag-usapan natin to. Mahal na mahal kita kaya ako nagawa ito. Nagmamakaawang pakiusap ko. Nangihinang lumuhod ako sa harapan niya ngunit wala man lang mababakas na awa sa kanyang mukha. Hinawakan niya magkabila akong pisngi kaya ako napatayo. Kahit anong gawin mo, hindi kita kailanman mamahalin. You're a disgusting desperate whore. Nanggigigil sa galit na bulyaw niya sa aking muka na kulang na lang ay duraan niya ito. Isang malakas na sampalang pinakawalan niya sa aking kanang pisngi na siyang nagpayanig sa aking buong pagkatao. Napahiga ako sa kama na puno ng pamamanid ang mukha at buong katawan ko. Just tell me kung nasaan si Amanda. Muling singal niya. No, please don't leave me. Humahagulol na ako ng tuluyan habang puno ng pagmamakaawa sa kanya. Ngunit nilapitan niya lang ako at buong lakas na hinawakan sa aking buhok. Malandi ka! Sigaw niya at malakas akong binitawan kaya muli na naman ako natumba. Pakiramdam ko, naubos na lahat ng lakas at tapang ko. Biglang nag-ibang anyo ni Zeus. Yung akala ko'y kaibait ay ganun pala nakakatakot kapag nagalit. He's turning a real monster, but I still love him. Kanina lang ang saya-saya namin pinagsaluhan, ang init ng katawan ng bawat isa. Bakit ngayon, ginimbal ako na bigla ng pangyayaring ito? Tila ba kay bilis namang napalitan ng kasiyahan kong yun? Kung alam ko lang sana na magiging ganitong resulta ng pagbibigay ko ng sarili at puri sa kanya, sana hindi ko na lang tinuloy. Sana hindi na lang ako pumayag. Pero nangyari na, hindi ko nito mababalik kailanman. Sumagot ka! Malakas ang sigaw niya kaya nataranta akong napasagot. Ayaw ko sana sabihin sa kanya dahil nandun si Damon at baka mapahamak siya. Kaso alam kong isusumpa niya ako lalo kapag hindi ako nagsalita. Zeus, please huwag mo akong iwan. Nagsusumamong hagulhol ko. Ngunit tinapunan niya lang ako ng masamang tingin. Sabay bato sa akin ng maisusuot. Isuot mo yan, nakakadiri ka. Ito lang ang salitang binitawan niya hanggang sa tuluyan siyang lumabas ng kwarto at iniwan akong naghihinagpi sa labis na sakit. Ang kasal na akala ko'y langit para sa akin ay bigla na lamang naging isang napakasamang bangungot. Ano kayang mangyayaring yung alam na ni Zeus ang pinakatatagong lihim ni Amelia? Malaman na din kaya niya na hawak ni Damon si Amanda? Ano ang gagawin ni Amelia ngayong kinamumuhian na siya ng lalaking mahal na mahal niya? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.